Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Ang video na to ay educational purpose lamang. Maaari pa rin kayong kumonsulta sa doktor o isang specialist. Ano ba ang sanhi kung bakit humihilik ang baby o ang nanay? Ayon sa isang doktor o specialist, may nagbabara sa daluyan ng hangin o may senyales na may partial upper airway obstruction. Kaya, nahihirapan silang huminga. Nangyayari ito sa 2 to 6 years old na bata. Normal lang kung minsan lang siya humilik. Pero kung sa isang linggo, 3 times siya humilik, yun ang hindi normal. At pag araw-araw siyang humihilik every night, hindi yun normal kapag every night siya humihilik. So, kailan ba dapat natin ipatingin si baby sa doktor o isang specialist? Kapag, number 1, meron siyang habitual snoring. Number 2, malikot matulog o paikot-ikot sa pagtulog sa gabi. Number 3, huminto sa paghinga. Number 4, meron siyang choking episodes. Number 5, malalim ang paghinga. Yan. Kailangan natin silang ipakonsulta sa doktor kasi baka meron silang problema o iniinda sa kanilang katawan. Kaya sila nagkakaganon o nagkakaroon sila humihilik every night o nahihirapan huminga. Lalong-lalo na sa mga edad na 2 to 6 years old, kailangan nyo talaga silang ipakonsulta. Yun lang guys. Ito ay aking payo lamang sa inyo at sana may natutunan kayo.